Magandang hapon pong muli, si Jed Ginto na naman ito para sa isa na namang kabanata sa ating bahay technique. Ngayong hapon, nais po muli naming ipakilala ang rocket stoves. Magmumula kami sa mga piyesa nito at paano ito gagamitin at paano ito susulungan ng iba't ibang klase ng kahoy at paano magluluto ng iba't ibang lutuin. Simulan po natin. Ang inyong pong matatanggap kapag kayo ay tumangkilik sa aming mga produkto, ito ang rocket stove, ang kanyang pinakamayor na unit. Yan po ay nakapaloob sa stainless metal frame sa mga bricks na iyan. Maraming pinagpatong-patong. Ito ang fuel port. Dito po isusulong ang gatong. At sa loob po nito ay mayroong fuel grate, parilya, fuel grate. Ito po ay kailangang nakasulong sa loob hanggang sa gitna ng inyong pugon. Oops, baliktad. Mauuna ang paganyan. Sulong po ng husto doon at yan po ay kusang lalapat para dito po papatong ang inyong mga gatong. Sa gayon, ang gatong kapag ka nakapwesto ng iyang ganyan, nandito ang gatong sa ibabaw, may hangin na dadaloy mula sa ilalim. At ito naman, dito kusang huhulog ang mga baga o abo habang sumusulong ang inyong gatong. Halimbawang ganito, nakapatong ang gatong dyan, ay kusa po yung matutulak hanggang mahulog sa dulo. Ayan. So, meron po kayong extra parilya. Meron din po kayong takip sa fuel port. Mahalaga ang takip nito sapagkat ito ang magkokontrol sa pasok ng hangin. Ang gusto po natin dito sa inyong stove ay ang hangin ay manggaling sa silong. Kung kakasya rin lamang ang gatong sa loob, ay lagi pong may takip na itong takip na ito na bricks kung ang inyong mga gatong ay maliliit. At ang susunod po ay meron din itong kalakip na blower. Ito yung fan at ito yung charger, at ito po ay nakasukat para dito sa inyong receptacle ng kanyang yan. Okay, yan, ayan po. Yan. At paputungo na sa kuryente. Okay, so yan po ang mga piyesa ng inyong rocket stove. Mayroon po tayo ditong ipapakilala sa inyong tatlong modelo ng patong-patong rocket stove. Ito ang medium size, medium. Ito naman ang large. At ngayon, dahil sa marami pa ring kliyente ng kailangan ay mas heavy duty, gumawa kami ng isa pang modelo na isinilid namin sa drum. At ayan po ang para sa mga karenderya. Yan. Nakabalot na po sa mga drum at yan ay heavy duty na. Dedicated po yan sa mga lugawan, parisan, karenderya, mga naglulutong ulam, mga commercial scale na mga food establishments. Mas heavy duty na po yan. Yan. Okay. Ngayon po, para dito sa large rocket stove na ito, ay mayroon kaming inilagay na karagdagang piyesa. Ito yung combustion tube. Ito ay gagamitin nyo po kung kayo ay umorder ng pizza hex oven. Papatungan nyo ng oven. Ito po ay inyong ipupwesto dito sa ibabaw sa labasan ng apoy. Sapagkat kailangan natin ang apoy na aakyat mula dito ay ma-focus. Kapag ka nakasalang na ang inyong oven sa ibabaw.
Subalit kung wala naman kayong sasalang na oven, yan to naman po ay natatanggal. Tulad nito, pwede na kayo magsalang ng mga kaldero, kawali, barbecue grill, at iba pa. Ngayon naman po ay paano magsindi. Magsimula tayo dito sa mga gatong na pamilyar na tayong lahat. Ito mga piraso ng kahoy. Meron kayo nito sa farm o sa inyong garden. At ngayon dito nyo lang po ipwesto ng puno. Ayan. At ang pagsisindi ay simulan sa ibabaw. Ulitin ko po, sa ibabaw. Hindi sa silong, kundi sa ibabaw. Ito po ang malaking pagkakaiba nito, ha. Sa ibabaw tayo magsisimula ng apoy. At hahayaan natin ang apoy na yon na gumapang pailalim. Sundan natin yung dati nating sequence ng apoy, gatong, hangin. Ulitin ko po, apoy, gatong, hangin. Huwag po kayong mawawala sa pagkakasunod-sunod na yan upang malimitahan ang usok at hindi masayang ang gatong. Kaunting papel. Papel. Mga pirasong kahoy na maliliit. Asahan natin yung usok na yan sa simula habang nagsisindi pa. Kaunting kusot. Kung meron kayong mantika na gamit na, used oil, pwede rin. Ito mga kahoy na ito, paliitin pa natin. Pinapirasong kahoy. Yan na, lumis. At kung gusto nyo pa, kung meron lang, kung meron lang kuryente, pwede nyo gamitin na dito ang inyong fan, ang blower. Kung merong kuryente, pero hindi naman required. Ayan. Mabilis magliyab kung may kuryente. Kung wala, edi paypay na lang. Ayan. Sa inyo pong pansin ay nawala na ang usok. Ayan na, kumapit na ang apoy sa gatong. At bahagya ko na pong inililisya ang blower. Hanggang sa tuluyan na itong i-off ang blower. Hindi na natin yan kailangan. Huwag po kayong masanay na nakababad ang blower. Sapagkat mauubos ang init na inyong natipon. Matutuwa kayo na lalakas ang apoy dahil naka-full on ang blower, pero magbubuga ito ng malamig na hangin ang blower sa ilalim. Kaya alalahanin nyo po na habang kumakapit ang apoy sa inyong gatong, ay unti-unti nyo ring binabawasan ang pasok ng hangin mula sa blower hanggang sa tuluyan nyo nang tanggalin, i-off ang blower. Yan. Kaya ngayon po, i-off ko na ang blower sa loob lamang niya ng wala pang 10 minuto. At hayaan natin na ang apoy ay kumapit ng husto sa gatong. Tulad po nangyayari ngayon, kita nyo na mawawala ng usok at gagapang ng apoy pailalim sa gatong. Ngayon po na ang apoy ay kumapit na sa gatong, subukan ulit natin yun. Kaya ko nang tumingin sa ibabaw ng apoy galing dito sa itaas. At may kaunting hapdi pa lang na lang. Pero malaki na ang pagkakaiba kaysa dun sa una. Yan po ang aking ginagamit na
ng inyong pugon. Ngayon, kung sakaling umusok ng napakalakas, ibig sabihin, marami siyang gas na hindi nasusunog. Ang maaari po nyong gawin ay paypayan mula sa gilid o iatras ang labis na gatong, iatras at hayaang gumapang ang apoy paatras. Bawasan ang kargang gatong. Yan. O kaya i-on muli ang blower para madagdagan ang hangin hanggang sa tuluyan ng mawala ang labis na gatong. Alalahanin niyo po, ang usok na yon ay nangangahulugan na labis ang gatong na hindi nasusunog. Kaya kailangan yung tulungan na tuluyan siyang masunog. Yan. Ngayon naman po sa pagsusulong ng gatong, kung kayo magdadagdag, huwag maghuhulog ng gatong galing sa ibabaw. Sapagkat mababalik na yung sequence natin. Alalahanin po natin ang sequence ay apoy, gatong, hangin. Apoy, gatong, hangin. Pagka pinatungan na natin ng gatong sa ibabaw, baliktad na. Gatong, apoy, hangin. Kaya ang mangyayari, uusok lamang ito ng husto ang inyong gatong na ipinatong sa ibabaw. Huwag pong ganun. Parating ang gatong ay nasa ilalim ng apoy. Dito po lagi isusulong sa gilid. Itulak yung mga naunang gatong, itulak paabante, at dito magsulong galing sa labas habang itinutulak yung naunang gatong. Ano po? Yan. Diyan lagi. Pansinin niyo po na ang gatong na ito ay mahahaba, kaya hindi natin pwedeng gamitan ng takip. Mamaya sa pag ginamitan natin ng ibang gatong tulad ng pili, malaki ang pakinabang nito. Nais po naming ipakilala ang briquettes. Ang aming mga ginawang briquettes mula sa papel, kusot, at ito naman, ito ay mula sa papel at pugpog na uling. So, iba't ibang timpla po Ang briquettes ay napakahusay ding gatong, napakalakas nito. At ito ay nakasukat sa inyong rocket stove. Kaya dito po sa subuan na ito ng gatong, ayan, kita nyo po, pwede nang isulong paabante. Gamitin lamang ang briquettes sa paraan na magsindi muna ng apoy sa loob. Kapag kumapit na ang apoy, gamit ang ibang gatong gaya ng kahoy at iba pa or uling, saka ipasok ang briquettes sa panabi. Yan. Magkakasunod na po yan. Habang nauubos ang harap, pwede nyo nang isubo yung kasunod. Yan. Sa amin pong estimate ang para sa isang lutuin, sa isang beses na pagluluto, ayan, amin pong naranasan ay 3 pirasong briquettes na ganito para sa isang ulam at isang sinaing. Para sa mga 5 tao, isang putahing ulam at mga 2 kilong kanin. Ayan, ang briquettes na ito. At yan po ay nakasukat dito. Ayan. Ito, ang susunod pong gatong ay balat ng buko. Ito, nahihingi namin sa mga magbubuko sa gilid ng kalsada. Ito ay kailangan lang pong ganito kalaki. Kailangan lamang chap-chapin. At ibilad. Habang presko pa, habang buo pa yung bao. Ibilad po kaagad. At kapag yan ay natuyo na, ayan na po ang itsura na nandyan pa yung bao. Huwag pong pababayaan na inyong balat ng buko ay mabulok sa lupa sapagkat unang nabubulok ang bao. At masasayang ito. Dito nang gagaling mas maraming init sa bao na yan. Kaya kapag tuyo na, ayan na, pwede na pong
isa lang. Itulak ang mga gatong sa harap at salangan na ng balat ng buko. Ayan. So may pakinabang na ang basura natin sa gilid ng kalsada. At makakatulong tayong mabawasan ang dengue. Sa halip na pamahayan ng lamok, tayo ay may saganang gatong. Yan. Habang nagsisindi na po ng malakas ang rocket stove na medium, dito naman tayo sa patong-patong rocket stove na large. Pareho lang po sila ng procedure. Mas malaki lamang nga ito. Pero dahil okupado na yung maliit na yon, dito naman natin ide-demo paano magsindi gamit ang pili shells. Ito po marami sa amin dito sa Bicol. Ito yung mga basyo ng pili na pinagtiladan o pinagtatakan. Nakuha na yung laman sa loob. At ito'y napakalakas. 3 beses na mas malakas kaysa dun sa inyong binibiling uling sa palengke. Dahil ang init niya ay buong buo. So ibig sabihin, ang 3 sako ng uling na binili ninyo sa palengke ay katumbas lang ng 1 sako ng pili shells. Dahil sa kanyang power, sa kanyang lakas. O, ayan po ang pili shells na pumatak lang sa lupa. Bagong patak sa lupa. Buksan, makikita nyo po na pag natanggal yung balat niyang, yung maitim na balat, ayan na ang shell. At ngayon, pag biniak ko pa ito, itong shell na ito, ayan. Ayan ang nut, yung kernel sa loob, yung puti na yan. Ayan, ang napakasarap at specialty namin dito po sa Bicol. At ang pulp na ito ay mayaman din sa langis. Isa sa high quality product or export ang langis ng pili. LME oil. Ginagamit sa pharmaceuticals, sa mga cosmetics at iba pa. Ayan. At ayan po ang kernel. Kaya ayan na ang kanyang shell. Ayan, meron po tayong 4 na kilong pili shells. Ayan po. Ang technique po sa paggamit ng pili shells ay ibuhos mula sa ibabaw. At sindihan mula pa rin sa ibabaw. Dahil sa may sindi na po itong unang stove, manghiram tayo ng baga mula sa una. At ipatong natin dyan sa pangalawa. Dagdagan natin ng kaunting kusot. Saling papel. Ayan. Tapos, ayan. Sa punto pong ito, dahil ang pili ay kasyang-kasya sa loob, walang nakalabaw, pwede na nating takpan. Yan. At hintayin nating magsindi. At kung may kuryente rin lamang sa inyong lugar, pwede nating lagyan ulit ng blower para yan, blower on. Yan, para mas mabilis ang pagsisindi.
At pinakahuling hakbang, subalit napaka-importante ay ang pagliligpit ng mga natitirang gatong. Tulad po nito na mayroon pang natitirang gatong, ang iba ay umuusok pa nga, ang iba ay uling na. Ayan. Kung ito po'y pababayaan natin, magpapatuloy siyang magbuga ng usok, carbon dioxide or carbon monoxide na parehong lason sa ating paligid. Well, ang carbon dioxide hindi naman lason, pero nagdaragdag siya sa greenhouse gases natin. At ang carbon monoxide, yan talaga ang lason. At habang lumalamig ang pugon, ang carbon monoxide na meron man dyan, anumang meron dyan, ay naiiwang hindi nasusunog. Kaya mahalaga po na huwag pabayaang may naiiwang gatong sa inyong pugon. Sa halip na masayang yan at makapinsala pa, ihulog lang po sa tubig. Ihulog sa isang bucket, isang sisid lang may tubig. Lahat ng mga naiwang gatong, ayan, nagsisindi pa. Huwag pabayaang umuusok sa inyong pugon. Sa ganitong paraan ay gagamit po natin muli ang mga gatong na ito. Ang mga gatong na yan pwede pang patuyuin muli o igatong muli sa inyong pugon. At ang uling na ito, ang biochar, napakahalaga po nito. Sa halip na lumipad sa himpapawid ang carbon, ang mga ito ay pwedeng gamitin natin bilang water filter o soil conditioner or air dehumidifier. Sa mga susunod na kabanata, abangan po ang mas malalim na talakayan tungkol sa kahalagahan ng biochar at ang kaugnayan nito sa ating garden, sa ating himpapawid, sa ating climate, at sa ating food security, ang biochar. So, magandang gabi po sa inyong lahat. Muli, si Jed Ginto po, kasama ko si Sandino sa camera. Sa ngalan ng Bahay Teknik at ang aming mga kasamahan at ang buong pamilya, magkikita-kita po tayo muli at magandang gabi sa inyong lahat.